Hello everyone, welcome back to my channel. For today is gonna be another makeup review. Well, um, actually tungkol lang siya sa isang lip and cheek product na na-try ko itong week na to. It's actually a new, I think bagong brand siya na dinala dito sa Philippines. I'm not really sure about it, pero sige, try na rin natin. So, ginawa ko na yung makeup ko kasi again, lips lang naman at saka yung blush lang yung i-review natin for this video. Ayun. So, last week I was in Uptown Mall and nakita ko yung J-Cuts na makeup brand. So, pumasok ako, ang cute nung store nila, promise. And nagulat ako kasi affordable yung mga makeup nila, hindi siya sobrang mahal and then hindi naman siya sobrang mura, pero tamang sakto lang. Yun. So, naintriga ako dito sa Wonder Lip Paint nila. Para kasi siyang sigurong dupe or ginaya sila dun sa OC na lip tattoo. Lip. Basta yung OC na brand. Parang ganito rin siya, nakalagay din siya sa tube, tapos para din siyang paint. So yun, let's try this na. Ang dami ko nang nasabi. Actually, I'm going out tonight, so sinabay ko na rin tong video no to para hindi sayang yung makeup. It's my friend's birthday, so Ivan, if you're watching this, happy birthday to you. Teka lang, alam ko nandun ka na sa bar. Wait lang, tapusin ko lang tong video. Yan. So, yan. So, actually, itong product na to, sobrang pigmented niya na sobrang konti lang yung kailangan mo para sa cheek and sa lips mo. Inano ko na to, minoisturize ko na yung lips ko kanina. So, yan. Yan. Ito siya. Ang ginagawa ko, kumukuha lang ako ng tiny drop. Ganyan lang siya kakonti. Ayan, nakikita nyo. Yan. Ganyan lang kakonti yung kinukuha kong product. Okay na siya for both. So, I'm gonna use lip brush. So, ayan. Ayan natin. Nalagyan natin siya. By the way, marami siyang shade. It's just that ito na yung bestseller nila, itong hindi ko alam kung anong shade to. Walang Red Potion. Ito na yung one of their bestseller. Ay, kinuha ka. And it's actually a little a little over 300 lang siya. Sobrang mura. Total, para talaga siyang paint. Watery yung consistency niya. Kaya madali siyang i-apply. Tapos sobrang lightweight niya lang sa lips. Kaya, ayan. Diba? Sobrang, ang konti lang nang nilagay ko, naayos ka lang. And tapos, nandiyan na siya. Sa buong araw, pag kumain ka, mag-fade siya ng konti, pero nagkakaroon siya ng stain. So, hindi mo na kailangan mag-retouch. Yan. Tapos yung natirang yan na yung gagamitin ko sa cheeks.
kuha lang ako. And pat-pat. Ito lagay yung panalo. Once na nilagay mo na siya, the whole day, nandito na siya sa ano mo. Hindi kanya iiwanan, bes. Ayan. O, diba? Ayan, tapos ito, yung natira. Tapos, yun na ulit. Spread out lang natin siya all over the cheeks area. Sobrang konti lang ang gamitin nyo kasi nga, sobrang pigmented niya. Ayaw nyo naman yung mukha kayong sinampal, di ba? So, yun. Ayan, we're done. Tapos kasi, dahil, parang feeling ko masyado siyang bright, ang ginagawa ko, medyo binabawasan ko siya. So, konti tissue. Konti. And then, we're done. Ayan. Ang ganda talaga ng product. I recommend this product. Siguro kapag bumalik ako ng ng Uptown, hindi ko sure kung ilang branches pa meron, pero ang sure ako, meron siya sa Uptown Mall. Siguro bibili ako ng iba pang shades kasi okay talaga siya. 'Yun. Well, that's it for today's vlog, and I hope you like this. If you like the video, please give me a thumbs up or comment down below. Ayun. So guys, thanks for watching. Kailangan ko na umalis. Bye!